opisina. Di kita na pan eskwela. Tsaka mo da pala eskwela. Ay da pala di kita do mga ubing. Da MMSU da pala eskwela. Yes. Di kita private high school, public schools awan pay. Di kita taga MMSU. Di kita college. Ay, college. Labhay. Labhay. Actually, di kita labhay. Madama pa lang school. Ay, talaga? Ay, baka June da nga ano. Pero, ang paiso nga ta dati, parang June tumanan iti, usto. Ay, nagigtutak pa. Nakikita ka. Oo. Ako yung takas lamang magkuti boses ko. Una ka. Mararyakan. Kadi kita bugram nga kwa. Wow, araryain ka. Alright, mga idol. Tiya, pagsalitaan. Si Bibia ka lang manggig mo di kita boses mo nga kwa. Konsensyam deta. Nagbuwapo ka ko na naman. Ano, kasunod ko na ako ng John. Agbaliw kan. Ang mabigas dyan nung kuha, nagwapo kan Lawrence, kung nanadagay ito yung mga magkwento. I went up ko nakmet. No, dagay iti mang manggagmon. Ako ano kuhan. Tagtagay nung ka siguro. Alright. Dati nga tagtagay na pa, mga idol. Amo yung kadi nga ada iti trending or let's say viral itata. Nga na ito'y ni vlogger bagada nga ni ex-mayor iti Alakapan Cagayan nga maipagaro pa ng praktikang duwana nga may isang katutubo ni Tyson na ganan sa dijay dito nagtartaray dito nagtartaray di gasolinaan sa nagbar nagpudot kaya taga po iti dayta ada iti inyat nag iti Land Transportation Office iti ni national nga show cause order kontra kanetoy vlogger kan driver kanetoy rehistrado nga bagin ko iti lugan dahil Land Cruiser da nga ano sa dinukat DJ imbag na tayo nga aga tartaray tatay and may basar iti datoy report iti LTO datoy show cause order kat inruar kalpasan iti investigasyon iti LTO Intelligence and Investigation Division ay dagay ko kas Intelligence and Investigation Division pakasaknan iti viral video akat dito ay Idol Glenn nga kuna na pa nga iti biyang iti siya mapulo nga aldaw kat ada apo ti preventive suspension iti datoy driver's license datoy itatang driver. And then, timot na lugan, akat daapo iti alarm status. So, kuno na ni LTO Chief Assistant Secretary Marcos Villa Canilaw at insidente kat awan iti, kumbaga, kondenaran na. Dito itatang pasamak uray apo uray content, uray prank, uray scripted ako na. So, kuno na to, hindi ka tanggap-tanggap na gawing beer o content ang isang sitwasyong malinaw na naglalagay sa kapwa sa panganib lalo na sa panahong nararanasan natin ang epekto ng pagtaas ng presyo ng langis. Ang ganitong uri ng asal ay hindi lamang irresponsable kundi nagpapakita rin ng kawalan ng malasakit kuna ni Asek Lacanilaw. So kuna na pa ay asan ka nga nakakatawa kan saan da ko maatultuladan detoy itataa content kenti panagusar tilugan akit ada apo ti parang kakibat na nga pananagutan ken detoy paggalang ken siyempre, iti linteg trapiko mga idol. So, si ka Idol Glenn, iti biyang mo kinabayag mo, iti content, content creation. Actually, anak mo kidi, ay impadpadis tayo matiag prank, ngam di kita friendly prank sila. Kaya di ko mapawili. Ayaw nga dito. Yes. Hang siguro nga tayo degrade ti may isang tao una ti may isang di ba dadigijag prank na di kita medyo racist ti ko talaga nga ko datingnan ngam dahi ko maprank lang gagangay lang kwa kitaan mat siguro nga kasi napadasa gid jayo actually nakulti epekto na dito prank in terms of viewership and as a content creator dakilti agbuya kang ka siyempre kat man linuloko nga prank data uno dete ko ag trending data ag viral data akit ag sikat kamot ati may sangal daw no lang daw in weeks kasi no ko siyempre kat pagsasalitaan da ka pero ti may isa na do mga pakakuan na data kat baka makaswan ka o mapahamak ka
Kaya mo nga DJ, maibalbalod ka, gapula ka DJ fame. Pwede kaya't mo nga, apo, kasi lang kung madigidi, dito kumin sa idi ko, di nagprank na Ay, iti, kidnap. Hindi, paltog. What? Imagine na balod ha, gapo Ay, talaga? Tamok ng prank na DJ? Na-prank DJ, ngam DJ nga min na balod, handa nga na ibalod, naka-bail dan sa amin. Ngam DJ, kita mo nga talaga, DJ, video ka DJ, kat impabail out, shoot ng bail kang ka na Okay. hamo nga kita. At siyempre kat, Gastos ka lang. Yung mastos ka laang. Total, tayo gastos mo tayo, tayo mo lang nakita am ka, DJ nga video. Diba, mga idol. Kaya na, makuna ko na idol, Glenn. Dapat di ko, kasi lang, Oo. hold up to ko na at dagayang pulis ng sustudjay. Dandanida na paltugan. Dandanida pakatat-katayan. Dati gumaganag na hardware. Nakaklukluko da. Diba? At apa kasjay. Oo. Nagprank ka. You have to risk your life. Gapula ka dito yung content or you have to risk your... Yung anot makuna, kasi kung nadagat kadwada. Oo. I mean, it's scripted. Ay, scripted. Anyway, dito nga scripted na talaga nga dito inobra mga content ket makapatrigger iti may isa nga departamento o may isa nga kwati departamento ahensya like LTO kasi Oo. dito yung pakita da ket talaga nga kasla lang nagbayot Ustupay niya. kasi imagine nagpagosulina tapos pinagtartaray na ganito na kaya nakababaid ba't di dyan? Siyempre, siya kumaya sa ingkas dyan ka mo, taylugan mo mismo. Siya ti driver mo nga, umay ka kumang, umay ka, kamata, magtartaray ka sa kapwa. Imagine, ti dakil nga kodya nga prank hanga si kati mismo kasi si kati face iti IFM ti kaslalan ko maapay nagmadimot din kasi kuti angkor ko kasi kuti DJ ti may isa nga it's not the face of the ngam DJ ki di ahensya uno DJ department uno DJ talaga nga for example the station tayo sa pinaprank dati imprank ka nakababain DJ prank Super ang mismo nga tayong tao DJ pagigyanan DJ may isang tao di talaga nga maibabain isong ano da duma dito yung mababalaw nga agbaling nga agbaling ka nga ano DJ persona non grata ka da DJ ma-revoke data LTO ko Yes. kasi mga kasi nga talaga ti practice ti may isang nga responsible motorista responsible nga rin motorista oo diba kinamkaman serte bayad mo kasi diba sila gasoline boy kumayos mo na awan sa di siya nagbayad at kasi na script na idi nalpas na nga na fill upan DJ gasolina na mga nagbayad na nagtartaray so kinamkama na tayo tayo bayad mo Kit ko ba gayam daan na DJ da ex-mayor DJ gasolinaan diba iso ka na daduma agbalin tayo mat nga aware ka di kita bubra nyo tahaan nga dito siguro inikan di LTO ti pagnakman na mabaling nga baga tayo nga DJ nga show cause order na nga imbaga. Ang pagkita naman lang kandigan agi-submit na iti explanation. May isang warning day dyan. Baga tayo mga handang tuloy day dyan. Ngam day dyan kag silbi nga warning. Amo yung amin ubing no dadong adigito iti amudang yung amin puro inaangaw, puro amin siguro nga content nga mabaling nga obra. Kasi lang tayo agalablabos ka tating nga kalsada mo. Napiabo ko mo no hangan na murong deta di nasaya at kumano. Ando nga min kasjay nga digi prank da or kuha nga. Nasitan sa dati best friend dati friend kini ka nga di vlogger di bata kini nagdegosyan tingat Gilbert. Kaya si Wardo kasjay. So sometimes nga lugar yung mo dahil pinag-prank yung dahil talaga nga tay friendly prank mo. Yes. Dahil adam matrigger nga grabe mo no ayat mo lang siguro nga maka-gain views can dumapay akat di dala tutuladan ni Rain apay nagprank na ikability lungon
Ang kunak lang. Di rin nga na po, nagbaling nga. Actor kami ni Rain, mga idol. Oo. Ti talagang, ano dito yun. Iso na ti main character. Tanda tayo. Ay, talaga? Main character din. Ape ko na. Nagarisumot lang tayo. Ti title na kami din yung pelikula na Gulgul. No, awan isuna, awan gulgul. Imagine niya. No kumawan ti natay, di awan gulgulyo. Oo. Di ba? Wala, gusto na. Ngam, di siya dati, ngam, idol Glenn, di siya dati, di siya dati, actor nga, main character nga. Kung una na pala, natay. Gusto. Sa may isa pa, ni Rain, kodetan tikas na lang haang mga kukuhan nga tayo niya, effortless. Kapay. Kita am ko di pa'y nag-acting at agad idala. Madin sa pa'y na make-upan. Wow. Very natural. Tapos anak ko na. Very natural nga na. Tapos isunat ka, dakpo lang ti sweldo. Parang data. Sa DJ, imagine mo, di kayo na title na. Tapos, adami ni Giant. Isu na pa iti logistics sa. Abo. Wow. Big word. Tapos, dinalpas di, ada cellphone na. Ano di cellphone na? Samsung? S25. Tapos naglibre pa ka no? Wag, iniblibre na kami. Inasal. Kasi kabak na ni Idol Rain. Amugat awan lang mo ti pakape na kanya may makadarems niya. Anyway, nagdingdingig ka man ita. Kasi nakapili, kamusta taman sino hindi kita agbibuyat. Ni Mawari, as usual. Good morning, Imawari. Good morning talaga. Awan ata parbangon sa Parbangon the Giant. And then Julie tong Palan Campos na yung bagabigat na ay minsan kasalan na deto yung Sabas GT at na nung kami kinam dito pa nag-tape na shot kape kung kuna na. Siya na deto. Wala nang anagan. Pati ni Jerry Valdez ni Tito Junior, hello Tito Junior, Alakdan, ayan. Alakdan. Nagbalik mag-Scorpio. Sino Alakdan? Tito, Tito mo. Suit code name na Agent Agent Boy. J. Fratda. Pati siya kumang ang Alaksan. Sakit yung bukod. Code name Alaksan. Alak na kutan. Dahil bagabigat apo, dito na yung Banggi Ilocos Norte. Kanito na yung Pasukin. Dahil bagabigat yung mga idol. Ay, agdagdagan ka na ta ni Sir Marlon Ordillas Copia. Ay, hello, sir. At at timo pamikan titulong ito ay, tiyamog lang ko nung matulungan datan. Wow! Pabisina ko. Baka naman! Ang kinatat din bulong-bulong. People, ipagtatanggal nyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawag. Ay, Topiko! Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Ay, Topiko! Alright, mga idol, oras na yan, alas 5:36. Tuloy-tuloy apo, hindi man pa pinadama ginatabigat. Ano yung mga bigat yung amin, mga idol. Iawis mo na kayo apo, nga i-share yun dito yung IFM 99.5 Lawag. Tapos kasat, ano pa yung apo, itiya agabuya. Kana tayo, inuta agundaway. Alright, so, kana kita yung agabuya. Ayun siya, gayam din. Nakakidam to yung maysa amata, kala ka pala ito yung maysa. Wala. Siyempre no, talagang agbambantay kaya, bambantay yung kuha. Paturugan mo muna sa kandigid nga mata mo. Mga 3 hours. Oh, di ba? Tapos sumaruno, dito tumot kanaw. Kanawan. Again, nakajay. Apo mo na yung blinker. Alright, so ito yung daway, Idol Glenn. Dito istorya. Anya ba ti kwa gayam? Ti ada ba napintas nga magandang dulot ang pranking? What else? Ano ba? Pranking ka personally? Actually, personally, no, dito ko maday prank nagiging creative din yung mga content creators No, apay na pampanunot today dyan. So, magiging kwela siya. So, nagbibigay ng saya sa manonood nga talaga. So, maragsakan kata ni, narami na din yun, panunot na.
Anyway, Talaga? wala. Anyway, ada nga min balak kumot idi kumakwa idi ada Briana ang kaday ada kang DJ no kumakwa yan. Happy Tuli Day kung kuno ko Joel Jose kung kuno ko di ba? Oo. Ko lang isuna wholesome prank. Wow! Yung mga Diba? imagine ni Brianna ang anya dito yan grinitan na ka ti happy circumcision day. Kaya lang kay Joel. Well, sino din yung mga hindi ko ni Giant? Ni Steve Raguro. At ni Steve Raguro kami. Oo. Kapatulina. Talaga? Oh. Tumayag to na. Alright, so, and And dati sa Amir ngamin. Oo. Actually, ni Mang Joel nga naipospon sa to na next week. nag-full bets. Joke lang. Prank lang apo. Oo, Prank kajay. Kasi apo din prank. I mean, dati hindi naman siya, no? Pero, hagmat nga nakagrab-grab. Duwan. Hindi siguro kami prank nga talaga dati parang dapat mapaniwala mo. Or mapaniwala mo yung mga tao na Ganito siya, ganito siya, ganyan. Kaya dati parang basta kasi yung concept na iti prank kami mga idol. Dapat mapamatim iti may sa tao or dagiti na tao nga parang usos to di mo brain nyo. Pero at the end of it all, it's a prank. Or Scripted. Scripted lang di jay, mga idol. Di mo nakarigrigat ti kasdalan prank. Kaya, Oh. may isang nakarigrigat ka dito kaya maperdi ti reputasyon mo. Oh, di ba? Kasi deta buwis buhay gayam din yung Ramon. Imagine mo dito sika kumana pang ka aging prank nga ko nag-hold up ti bangko. Ay, dito talaga. Nakababay. Hello, police. Ganun talaga mga idol. Kasi apot epekto na maperdi nga minsan ta reputasyon mo. Ala nga ta reputasyon mo. Buo nga pamilyam ka na daya pag-ubraam nila kanto kayatan. Ken, maalarma. Dagito'y nagduduma po nga ahensya ng gobyerno. Example, no, kumadigya again hold up ka or anapay. Dagito'y nadumabram nga dapat dito kabaong nga dito saksakruya. Kasi ko alarma ang daapo dagito'y nagdudumang agencies. PNP, anapay. LTO, HPG, kan nadadumapay, even media. Kaya dati ti kayat ko nga ay dati ti ko to the fact nga day dumiretso ka nga dati pati data account mo data pagi popusam ti social media ket maban ket mapugas. Yes, di siya apo ti ang baling na kan mabaling na kay report. Digiti na-try mo na i-reportin? Well, napadasak din na i-reportin. Iso nga agkwa kayo kwa niya din mabaling kang ag-counter. Agapil. Wano dete di mo la taurura after 3 months actually mo lang. Talaga? After 1 month 90 days. Ay, 90 days. Parang hindi ka agbaling ka nga ikanda kati kanda kati kasi nga apo dakal mo ti mapugas king ka. Una dakil aglalo na di may sa ka nga kay dakil ka nga content creator. Oo. Apo nagsayang aglalalo na ti back up mo ko nam. Apo nakaregriga at mga idol iso nga dapat kita nyo digitoy ubrain nyo. Imagine nyo di dyan. Kaya nyo nicho. Di ka nagluto-luto lahat na. Di ba? Sa kita nyo, di kita sa rin yung di kita original contents. At ang di kita temom ka original gayam ka peki gayam di dyan. Di kita reaction nga di tayo natin pangalalaan da. Kasi so may report di kita. Yes. Kaya na mga idol, kasi sakbay kayo nga agbukel, iti content kami. Know your niche. No, ano di talaga nga, kung talaga nga dahiti nagbuman nyo, ano dahiti talaga nga paglengan nyo, stick to it. Kasi naduma, di tayo kaya tayo asigod ti instant fame ka, the instant so nga naduma, makirarides tayo ka kay different niches. Tapos, kasi yung niya talaga, no, dahil rugi na, yung makiride ka kay different niche. Tapos,
no DJ adan to makita mo nga pagbumam nga DJ kan to nga agkwan. Nga kwan. Agatak. Kasi attack DJ. Isundot ti talaga nga ibabad mo. Kasla ni anak ko man ni best friend na ni Charmy. Ako Ay, ta ko Ni ide lang Ni Charmy mapan nag-video ka na kiti makmakan ka na Actually, DJ pang hanan sa peki di ko mga DJ ta sa bali lang magtikwa na ide iti videos na yun. DJ la gayam ti nang kwakengwa na iso ti talaga nga Nagbuman na. ije nga nag-sticker. Yes, kasjay mga idol. Nagwalin nga ko iso na itatan limokmek. Yun no dati Hello, Charmy. ano Hello, Charmy. Yan, Shout out Ken ka. ano ko comedy kasi na apong Glenn Di kasjay. comedy ni ko ni Sika. Dagel Isaac da paring boy. Sino pa ka di comedy ni Sukisok ano kasukisok. Well, di gijan. Sani pani Ni sopas mo to. Nga naban. Hindi super pani. Ni super funny ni sopas mo to nga Oo. natili-telti o tayo lokusor. Shout out Ken ka. Napas pa niya nga may isa. Well, Oo. kita angkat ni maanya day giant. Nagbago na siya? Nagbago na siya, isa na lang yung ngipin niya. Oo. Ay, kumusta ka gayam si ka, ano? Nick ko. Kumusta ka gayam si ka sofas? Nagsardang man lang ti basingingan? Nagbasta. Inyarami ng tamot ti ano ti content. Taman, nagbalimot nga cowboy. Kaya't dito kasi dyan nga nakatima kon content na pupakawan. Kaya nyo natin ating kinaalis to iti teknolohiya or iti iti panunot. Iti content creator, mga idol ito tagong daway. Nakabasol ka kumaya. The next day, mairamid ang iti anti-content. Tulad na kaniik ko. Oo. Diba? Talaga kasi iti kumabaspasamag itatan. No talaga nga si DJ ko man nag-boom DJ nga pamaya i-rides dan. Ato da pagbalinda nga imakda tay pagbalinda nga meme, pagbalinda kasi giant. Hang basta-basta nga basta-basta ka nga makalusot ka DJ nga sitwasyon no di kendi rubruban da pa. Ken dapat sangwem. Oh. Kasi lesson kay ka di mga idol detay kumbaga i-contentan na ka di kita ipadamot la content creator kasi nga nagbasol ka. Di ba? Sa talaga nga no talaga nga ususunga gagayem mo di kita. Handa ka nga likudan. Aglalalo pa nga mansunda ka. Kasi kami nga talaga nga aglalo tayo ta Vlogger Society Ilocos Norte. Imbes nga sika kastoy mansum di nga kwata pagnakma gunggunan na ko na. Diba? Oo. Di ka pinagtalaw dito ko na. Kasi kami nga talaga no kumana ka basket ka diyan talo ka to hindi da kapagan kasi diyan. DJ nga concern me. Iba kami rupa hanggang magpipin na likod. Naga, di ba? At least may DJ ngam dete bagam nga sa katutun ada katarwar ay kinwa kay tumula. At least na ibagam DJ Pepe so tuno kita kayo nga may tugaya mo. Thank you muna. Gaputa na ibagam ti mistake na. Nag-grow isuna. Nag-grow. Di ba? Ilang nag-grow ni Lores at kasta kadaktil na. Abisok lang ni Pereng. Ay, ni Rain. Ni Rain nga min hang nga nag-glow. So kita dark isuna. Pima. And of course, hello kay Clarita Tangonan, Jocelyn Dumlao, ni Ray Santos ng Buibuya, Instant Noodles kung kunan na. Tapos, good morning, Idol Lawrence and Idol Glenn, Ma'am Marites Tolentino Liana, and of course, Kasla True, pero hindi parang yung pangako niya noon na ako lang, pero hindi pala kukunan ni Pema. Ikaw lang? Pero hindi naman. Pili ko para Dear IFM dito kumakas. Ang hirap naman nun. Kas lang agpay sa Sir Aya kung kuna ni Rain. Ay, isuna? Wala. Hanggang nag-grow deta. Di natin magkukunang prank. Amom ni Sino? Rain. Deta ti living testimony ti prank de. Apay. Aming ibagbaga na. Prank. So sa kapuno ko ba? Sa kapuno ko ibagana ya. Istoryahan na kami. Istoryahan na kami deta. Ano yung magbaga na. Ano ti ay po naglabasan. So sa kapuno ko istoryana. DJ Shama susto. Hang may DJ 11. 11.
Ampa. Hanami hangan dati kay pagbagami nga baka di yung tupat patyan kay dati kuan Naman, naapat yun yun eh. dati news na ko ala ko mga hangin yung papatyan Super, alam ni di- Apo Mayor Marquichuan. Baka nung patsin no? Yung dagin na itong susunod ko When? Yung Siya dati agad ni padyak. Apo Mayor. Di na batak lang natin nag-anaan natin pungusan na, di kalmanin. Alawin la. Alright, Topiko. alright mga idol. Oras na alas 5:52. Idol, yan ang angalak dati. Likod ko, aming rusok ko. Ang nandayetan. Ko dito na. Oh. Code name Alaksan. Baka naman, Alaksan. Di ba? Alright, tsaka mo. Deta amo anya karat kano DJ amo DJ. Baka mas acid na. Amo DJ agas nga DJ agdadaut ko no pa. No ano? katango mo no saan? Ana? Alaksan. Apay? Alaksan ano saan? Bahala ka. Oras na yung mga idol. Alas 5:53. Ano Alaksan. Sampay. Tama. Oras na yung mga idol. Alas 5:53. Hindi mga ronda. Dato yun apo ni Kuya Larry tatay muna na kung tawag. Idol Larry Alagwa. Akat ibaga na tayo. Nagsubli. Babay ko na tayo. Na paano Nagsubli Kami na- nagsubli. Apo naglami ispet. Nalami Istarwar. Nalami Istarwar. Agalo ka digij adaptarwar ita Wen. agjaging kada. Madlaw tayo tikin nalami Istipano. Pasalamat lang February. Manin niya. Mas natikin nalami is na ket nagsubli kada di January kada February, December kasi Yes. Ang dati pala wag ni ano dito kat na makamdikan man. ay ita pagasa. Ni Engineer Cynthia Iglesia na pa kami di malim kalman nga may data hindi man pala kaamuan ang sarunumotan di gitoy show cause order nga yit naga na po iti LTO Land Transportation Office iso nga agan anad tayo apo kada gitoy agla-live di gitoy agkong content habang agdra-drive di gitoy titilata ito bubraan na. Agalo ka Kabayatan DJ na han apo. pa nga Oo. naka seat belt. Hindi ka kasjay. Amo ba idol Glenn tinabasak nga caption idi na minsan our ano na ganan dati ka ano our head chief is not playing kunada LTO so saan ka no apo nga paka batubat datoy head da apo ti LTO amang tiliw kada iti ada apo ti pakainaigan na iti para kadakwada agat illegal Nagbasol. nga aramid or panagbasol kang runaan na ititingan kalsada iso nga kadag iti amin apo nga datilugan na tilugan ada apo ti parang ka level na matlang apo aglalo ka DJ mahilig agla-live nga pad. Won. Padi ko nagla-live ko baka kita Not ka din. Padi makita da ka especially no DJ ka mapayad dapat kakadom ita When? o nagtalugan for example umbing or kuang ano makita da nga sa balit burada or what DJ pala pa kaya da ka nga kuan sita I-suspend da ka ati Suspend. 90 days. DJ peki di mismo nga lisensya may revoke Sa i-alarm status neta lugaw mo. Ay sayang. Sayang, di mo ito mausarin. Ayun sa bagay, mausar mo, no matiliw ka, agbayad ka. Siguro ano lang Idol Glenn. Mabalin man siguro ang video pero hanga si ka mismo driver. Mabalik. DJ kadwam matla ang ti video. It's not you or mabalin mo nga imuntarlat ng ti video kasi na datay kasi ata gana datay video yun ko ang 316 ay di kijay kwa 360 video mo lang di jay 360. wano nakamotor ka 360 videos mabalin nga imuntar mo lang tayo dyan i-play mo and then go on at na yung pa protection di jay na agbalin nga ko iso na no kwa no adama mapasama nga madikeng ka mabalin nga ko iso na DJ iso na tinang bala ko may kating agpa-ikabil iso ti ana nagbaling nga CCTV mo bala kami nga di idol din agpa-ikabil ti ano at tawag nga di jayan dashcam dashcam na layon apa yung dashcam na DJ Lugan awan ada ko man dashcam na DJ ngamin lugang ko kat ana di camera lang yan talikod tapno kasi no ada dashcam mo nga to dakil nga tulong DJ especially kay DJ kamote riders nga kunada no ko nga agkadungtong park ka aglalo ko DJ kuman nakapark ka pa iwan dete awam mo bubram tapos agadungdung par uno di DJ tao nga di kita agpapa biktima DJ
DJ kas na kuma magmagnada kuma tapos naging dudong para ipadung para na bagbagina. Nabuyak din siya. Din padung para bagbagina. Tapos nagtambli-tambling tapos may nakasingiron ti Danyos. Dahil pagpa-hospital ko nakita dito yung camera. Juray i-replay ta. Nga napangkalang nagarteng arte. At amo nga taga ABS-CBN ka. Taga GMA ka. Star Magic Star Magic ka. Starstruck. Yung ang mga Glenn, dati takot parang dati nabuyak ini ko nga dati short drama lang yata Facebook dati tinanong magbagi. Ano na mapapasok tayo na aking ana. Ada gas jay. So nga masapol no adaman responsible owner kay ti luglugan investan nyo kadete dashcam kasi dito dashcam dakkel nga wadetan prueba no adaman makita yung nuluglaglagon da kay manon no sino man ti adaman road rage may pagkita deta nga anya deta no kwante kasla pangipakita nga hangka nga digay na pasama ka DJ nga pinag road rage pinag road rage talaga. Alright. Hindi jila. So anyan anyo orsan ako last take naga. So agyaman na kadigay nagbuya ken of course kadigitay agdingdingeg para kadati usapang be a responsible content creator no kung content ka no agbibuya ka nguno para kadigitay la dapat amom no usustuman dati uno sa no prank ba talaga iso na scripted kaya namo tayo nga maragsakan tayo kadigitay scripted nguno duma kitaan tayo basit no di ipra-prank dagat mamamati tayo no saan so ano duma magidin nabati tayo iti awan walang katuturan tagayam praggayam DJ ilablaban tayo kasi imbagadang kaslusus o di ba okay so datayo be responsible viewers can be a responsible content creator han tayo nga iririsgo ti bagbagi tayo through DJ pakaperdi reputasyon tayo para kadito lang simple nga for fame and anya dito yan for fame and DJ kinado kwarta DJ kasi lang pangalan para monetary parang pang-monetize mo ka din. Doki, di na-monetize ka na bura mo ta page mo. Yes. Ano ba gano'n? Kaya't mo kas jay. Madi. So, anyway, agyaman na ka dito barang ada naadal yung ka dito yung kwata yung topic tayo. Sapay kong mata kanahin na kamlat nga kadkadwain. Kaya para tunubigat ma rin.